Mas pinalalakas naman po ng Department of Health Ilocos Region ang kanilang kampanya kontra child labor. Alinsunod dito, nakikiisa pong pamunuan sa pagdiriwang ng World Day Against Child Labor sa pangunguna ng Department of Labor and Employment at Regional Council Against Child Labor. Ayon po sa DOH Ilocos, patuloy ang implementasyon ng mga programang may kaugnayan sa child labor na tumutugon partikular na sa mga health-related impacts nito sa pisikal, mental at psychological na aspeto ng mga batang manggagawa. Kasabay nito, benepisyuhan din ang mga bata at ilang pang kalahok ng iba't ibang serbisyo tulad ng medical consultation, legal consultation at iba pa. Layo ng nasabing programa na matuldukan ang child labor sa bansa at maprioridad ang kapakanan ng mga bata. IFM News. IFM News. IFM News.